Carfix and DIY. Guys, today, i-share ko sa inyo kung paano malalaman na kailangan na bang palitan ang engine support or transmission support ng sasakyan nyo. So first, ganito yan. I-start muna natin yung engine. Ayan. Basically guys, kasi itong sasakyan ko bago eh. Pero yung tips na ibibigay ko sa inyo ngayon, painahan natin yung masyadong maingay yung stereo. So ngayon, yung tips na ibibigay ko sa inyo ngayon, medyo iilan lang kung paano malalaman na sira na yung engine support at saka transmission support ng sasakyan mo. So basically, ang pinakaunang indication niyan ay ma-vibrate yung sasakyan. Harapan mismo, yung harapan ng sasakyan, ma-vibrate siya. Lalo na pag ganito, naka-idle lang. So, sobrang vibrate niya. Talagang nafe-feel mo na gumaganon. Gumaganon yung manubela. Ayan. Ngayon, pag nag-first gear ka at inabante mo, doon lumalakas yung vibration at minsan para siyang kumakajod-kajod. Pero hindi naman namamatay yung makina. Kasi ibang issues na rin yun eh kapag namatay yung makina. Kumakajod-kajod, ibang issues na yun kapag namatay yung makina. So ngayon yung concern natin is yung engine support at saka yung transmission support. Malakas yung vibration niya lalo na kapag naka-gear ka, first gear, second gear, third gear, ganon. Kasi pumipwersa yung ano eh, yung makina o yung engine. So yung support niya doon sa may chassis, naglo-lose na. It means sira na yung support, yung goma, kasi may goma yun eh, yung support ng makina o kaya ng transmission. Sira na yung goma. So mas maalog na siya, hindi niya nakayang hawakan o i-hold yung makina between the chassis. So ngayon, titignan natin doon sa hood kung anong itsura ng engine support at saka ng transmission support. And guys, dito na tayo sa engine bay ng sasakyan. Ito yung engine support. Ayan. Basically, may makikita kang parang tawag nito. Para siyang bracket na naka-hold between the chassis at saka ng engine. So, ito yung mismong engine support kasi nasa engine siya eh. Yung transmission naman support, nasa ilalim mismo ng makina, which is nandun yung transmission. So, hindi natin makita dito eh. Pero basically, ganito yung itsura niya. Meron siyang bracket, tapos naka-hold siya sa engine or sa transmission. Tapos, mayroon siyang rubber. Ito yung rubber. Yan. So, ngayon, usually, nasisira ang rubber ng engine support o ng transmission support. So, kapag nasira na yung rubber nun, nabiyak na, hindi niya nakayang i-hold yung pressure o yung force na binibigay ni engine. So, kaya umaalog na siya. So ngayon, pag pinander mo yung makina, ito yung pangalawang indication na malalaman mo kung kailangan na bang palitan ng engine support or transmission support ang sasakyan, anong sasakyan mo. So yung makina, pag pinander mo, sobrang alog. Talagang maalog siya. Dahil sa force na binibigay niya, maalog na siya. Hindi na kayang i-hold ng support. So yun guys, na-share ko na sa inyo yung mga indications na kung bakit kailangan ng palitan ng engine support or transmission support ng sasakyan mo. So ayun. So ang tanong nito kung ano bang pwedeng magiging damage nito kapag hindi natin pinalitan agad yung mga supports. For me, in my opinion, hindi naman siya nakaka-apekto sa makina, of course. Yun nga lang, medyo maalog yung makina. Medyo ma-vibrate yung buong sasakyan. Pangit naman siguro yun sa pakiramdam. O kaya, mas worse na baka mas masira itong bolt ng
engine support, yung bracket ng engine support. O baka yan, baka mas magkaroon ng ano, ng crack. So mas malaki yung problema. Baka hindi lang yung itong engine support na ang mapapalitan mo. Baka pati na rin tong mga bolts niya. Baka kasi malustrade eh. Ang lakas kasi ng vibration yan. Ang purpose kasi ng rubber is to minimize the vibration. So, parang ina-absorb niya yan eh. So, regarding naman sa presyo ng engine support, o kaya ng transmission support, nakapagpalit na ako dati sa sasakyan ko. So, pero luma yun eh. Nasa mga 2002 model. So, bali yung isang piraso na bili ko, nasa 950 pesos. Pero I'm sure sa mga modelong sasakyan ngayon, mas mahal. So, yun guys. I hope na may natutunan kayo sa mga tips na naibigay ko sa iyo, sa inyo, sa video na ito. And huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe sa channel ko. And please like this video. And have a nice day.